Welcome back mga mandirigma. So, on today's video, gagawa tayo ng granny square. So, ituturo ko sa inyo kung paano siya gawin. And matagal-tagal bago ako bumalik. O mga isang buwan din. So, may ginagawa akong isang project which is hindi ko siya matapos kasi kulang yung yarn ko and walang available na kulay na ganun. So, nag-stop ako. So, anyway, dahil nakabalik na ako, ito nga ang gagawin natin is granny square. So, ito yung mga materials ko. Una, syempre yarn. Yung kulay niya is blue-green. Mukha lang siyang blue. Dahil lang yan sa flash, pero blue-green siya. Believe me. Okay. Yarn. Next, yung hook na gagamitin ko is 3mm hook. Then, gunting at stitch marker. So, simulan na natin. Kuha tayo ng yarn. Gagawa tayo ng magic ring. Okay. Gagawa tayo ng magic ring. Check natin yung hook. Kunin yung yarn. And bitawan yung magic ring. Yep. Then, chain tayo ng 3. Which is, counted siya as ating first double crochet. Next, prepare tayo for double crochet. Maglalagay tayo ng isang double crochet dito sa magic ring. Then, chain tayo ng 2. 1, 2. And prepare for double crochet. Maglalagay tayo ng 3 double crochet dito sa ating magic ring. 1, 2, and 3. Then, chain ulit ng 2. 1, 2, and another 3 double crochet dito sa ating magic ring. 1, 2, and 3. Chain ng 2. Another 3 double crochet dito sa magic ring. Hinila ko lang yung magic ring. 1, 2, and 3. Then, chain tayo ng 2. 1, 2. And maglagay tayo ng isang double crochet dito sa ating magic ring. So, kaya isa lang yung nilagay ko. Kasi meron na tayong ginawa kanina na yung itong first 2, yung unang 3 chain natin, tsaka yung first double crochet natin. So, bali, siya na yung isang side nun. So, pag hinila natin siyang ganito, okay, sana mahila ko talaga siyang bonggang-bongga, no? So, ganyan. Pag nahila natin siyang ganyan, so, ganyan maging itsura niya. Anyway, slip stitch natin dito sa 3rd chain na ginawa natin kanina. At sana magpa-slip stitch siya, no? May sariling mundo din to minsan, eh. Okay, wait. Ayun niya, bes. Ayun. Slip stitch. Ayun na naman siya. Ayun na naman niya. Ayun niya. Ayun. So, niya ako ipahiya. Anyway. So, hilain ko lang ulit. So, ito na yung ating granny square. Ganyan yung itsura niya. Yes, mukha lang siyang circle. Pero promise po, granny square po yan. Yan po yung start ng ating granny square. Then, next natin gagawin is gagawa tayo ng chainless double crochet. Or pwede naman gumawa kayo ng chain of 3 kung nahihirapan kayong gawin yung chainless double crochet. So, ganito yung chainless double crochet. Ganyan. So, parang review lang to sa ginawa natin nung nakaraan. Okay. Then, maglagay tayo ng double crochet dito sa ating first loop or next loop.
Ganyan. Then, bago natin yung pagpatuloy, wala tayong stitch marker. Which is hindi siya naka-prepared. Ito natin medyo pang, yan, yung medium size. Then, lagay natin dito sa ating, mas ka nga muna dyan. Okay. Lagay natin dito sa ating first chainless double crochet. Ay, sorry, hindi na pala nakikita. So, yan. Para hindi na tayo mahirapang hanapin mamaya yung loop dito sa chainless double crochet. Next. So, naglagay na tayo ng dalawang double crochet. Itong isa, tsaka ito yung pangalawa. Next, maglalagay tayo dito sa chain, dito sa dalawang chain, sa space na to, ng dalawang double crochet. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Then, chain tayo ng isa. 1. Then, another 2 double crochet dito sa chain space. 1. And 2. Next, maglalagay tayo dito sa first loop. So, ito siya. Yung loop nitong first double crochet, ito yon. So, minsan, matatabunan siya nitong dalawang double crochet na nalagay natin. So, kailangan mo siyang i-extend at para makita mo siya. Ayan siya. So, maglalagay tayo dyan ng isang double crochet. And same din dito sa next 2 na loop. Lalagay tayo dyan ng tig-isang double crochet. Then, pagdating dito sa chain space, maglalagay tayo dyan ng dalawang double crochet. Okay, dalawang double crochet. Ito yung pangalawa. Chain tayo ng isa. Then, maglagay ulit tayo ng dalawang double crochet. 1 and 2, and maglagay tayo ng tatlong double crochet dito sa every loop. Bale, meron tayong tatlong loop dito, so lalagyan natin yan ng tig-isang double crochet. 1, 2, ito yung last na loop sa row na yan, sa side na yan. Next, maglalagay tayo dito ng dalawang double crochet dito sa chain space. Then, chain ng isa. And then, another dalawang double crochet sa chain space. Then, maglagay tayo ng tatlong double crochet dito sa loop. Then, dalawang double crochet sa chain space, chain ng isa, dalawang double crochet, and isang double crochet sa last loop, then slip knot. So, pag nandito na ako natapos ko na tong second row, babalikan ko kayo at ipapakita ko sa inyo ang susunod nating gagawin. So, na-slip stitch ko na siya. So, ito na yung end ng ating second row. So, mukha na siyang square. Magmumukha pa yung square mamaya pag medyo lumapad na siya. Next natin gagawin is another chainless double crochet para sa start ng ating third row. Okay. Next, maglalagay tayo ng double crochet dito sa every loop. Meron ditong tatlong loop. 1, 2, 3. So, lalagyan natin dyan. Maglalagay tayo dyan ng isang double crochet, tig-isang double crochet sa bawat loop na yan. So, dito na tayo sa next. Hindi tayo dito. Hindi tayo dyan. Dito tayo. Okay? Una. Pangalawa. At ang pangatlo. Next, dito sa chain space, ginawa natin kaninang isang chain, maglalagay tayo dyan ng another 2 double crochet. 1,
2 and chain ng isa, and another 2 double crochet. Same sa chain space pa rin yan. Then, double crochet dito sa every loop na to. Hanggang makarating tayo dito sa chain space. Okay? Nilagay tayo ng double crochet sa every loop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Then, maglalagay tayo ng dalawang double crochet dito sa ating chain space. And after nun, chain tayo ng isa and another dalawang double crochet. And uulitin lang natin yung ginawa natin dito hanggang makarating tayo dito sa last part, which is maglalagay tayo dito ng isang double crochet dito sa last part na to. Anyway, maglalagay pala tayo dito ng tatlong double crochet dito sa loop na to. Tig isang double crochet sa tatlong loop. Then, slip stitch and mag-start na tayo ng ating 4th row. So, tapos ka na gawin yung 3rd row ng ating granny square. Next, start tayo sa ating 4th row. Okay, gawa ulit tayo ng chainless double crochet. And maglalagay tayo ng double crochet. Same na sa ginawa natin dito sa 3rd row. Pero syempre, may extend kasi siya. So, maglalagay tayo ng double crochet sa every loop. Ito yung first. Actually, ito yung pangalawa. Okay. And pagdating dito sa edge or sa corner, maglalagay tayo dyan ng dalawang double crochet. And chain ng isa. And another dalawang double crochet sa chain space. So, ganyan lang. Uulitin nyo lang tong ginagawa natin. So, maglalagay tayo ng isang double crochet dito sa bawat loop. Then, pagdating dito sa edge, maglalagay tayo ng dalawang double crochet. Then, chain ng isa. And another dalawang double crochet. And maglalagyan ulit natin ng double crochet sa bawat loop. Ganun din ulit dito sa edge. Same din dito. Then, ganun din dito. Then, after nun, slip stitch. Then, start ulit kayo ng another row. Paulit-ulit lang. Basta, every time na nasa edge na kayo, maglalagay lang kayo ng dalawang double crochet, chain ng isa, and another dalawang double crochet. So, bali, yun yung ating increase para lumaki yung ating granny square. So, ako, gagawin ko lang to hanggang meron akong, I think, 6 na rows. So, gagawin ko siya. At pag meron akong 6 na rows, papakita ko sa inyo ang susunod kong gagawin. Anyway, itong granny square na to is gagamitin ko sa aking next project na sling bag, which is request siya ng ate ko. Yes. So, anyway, ganito yung itsura ng bag na gagawin ko. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 rows ang meron siya, but then iba yung design niya. Anyway, hindi ko to na-record. Hindi siya kasama sa mga record ko. Ginawa ko na ni-record ko at in-upload ko sa YouTube. So, ito yung magiging itsura ng bag. So, yun. So, pag meron na akong 6 na, or meron na kayong 6, or depende sa kung gaano kalaki yung gusto yung granny square, gagawin nyo lang is chain kayo ng isa, then cut. So, at yun na. And, again, so, sa mga hindi nagustuhan itong video na to, or kung nagustuhan mo man ang video na to, give it a thumbs up. At kung hindi mo nagustuhan, okay, dislike mo at comment mo kung bakit hindi mo siya nagustuhan. And
Sa mga nakapa-subscribe na sa channel ko, thank you so much. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please hit that subscribe button at yung notification bell, yung sa baba, para ma-notify kayo every time na meron akong bagong video. And yan, thank you so much for watching and see you again in my next video. Bye-bye!